Oh my God! Wow! Kanon putih kau. Bukan gelas. Tiap. Munggo stay buhay ka po. Stay pares gini gini. Tay, awak rin mahal ka na kayo mga kami ikilig sa bawang tay. Tulan masuk tay, bukan lagi loh. Bukan mga ukit lo. Kalahan ka. Ikaw po, nalibang ka ako! Tinino ko tayo. Wow! Sa double ulit sa likid pa. Di ba? Hapon. Gusto kita nun. Kami i-adobo mo ka. Ihapon na. Oh my God! Wow! Wow! So what's up mga Bisaya? Ay mo ka imo to like, share, and subscribe para ma-update kayo sa mga bago kong video.